So, meron tayong red and white onions, meron tayong ginger, and garlic. At gamit din tayo ng liquid seasoning at ground black pepper ulit. At dahil wala kaming plain mayonnaise, try kong gamitin itong mayonnaise with Dijon mustard. Tingnan natin kung ano maging lasa niya. At maglalagay din tayo ng green chili, long green chili, and the red, how you call that, yung red chilies. And a little bit of salt if needed. I did not spray. I can spray now? Both? First time ko kasi itong gamitin, kaya I don't know how to use it. This is an oil. I spray it with a cooking oil, vegetable oil. And then I'll just put, wait lang, I'll just put this here. Put it on and then close the lid. Okay. Ngayon lang, Beshi. Yung ano? Dadalhin mo na yung squid mo. Yung Eh, paano yan? saan? Nasa bed. Ay, hindi mo binigay ka ito. Ay, hindi naman siya pumunta ng ano. Sa punta. Oo. Ay. Tutuin mo. Sige, Bakit naman yung mix? ipagluto kita. Oh, bango. Sarap. Okay na ito. Atin na. Ay, sorry. Ay, mali. Sorry. Kakainis ang expression. Ay, mani. Ay, mani. Ang ganda ng pagka-grill. So, i-slice ko siya ng maliliit na yan. So, ayan na po yung ating chinap na grilled squid. So, gawin na po natin ang gagawin ko na ang aking grilled squid sisig. Ginger, garlic, onion, season natin ng black pepper. Ating liquid seasoning. Pinch of salt.
natin ang ating grilled squid. Ayan lang. At yung ating red onion. Turn off the heat. Ayan. Hintayin din lang natin yung ating mag-init yung ating sizzling plate. So, okay na ito. Tikman natin. Hala, kulang na lang yung mayonnaise tsaka yung lemon. Yun na lang. Sarap. Yan, ganyan lang po. Wait lang. Tayo natin yung ating sizzling plate. Maglagay tayo ng butter sa ating sizzling plate. Ating chili. Ayan. Yan lang po siya, ang ating grilled squid sisig. Like grilled squid sisig. Thank you for watching, guys. Don't forget to subscribe. Bye. Squeeze natin ng ng lemon. Yan po. Yan. Tama na yung isa. Sarap. Actually, this is a pulutan. Pero masarap din siya sa kanin. Ayan, ubos na. Sorry. Nakakapakita yung marami kong kanin. Kaya dito na lang sa paubos na. Ang sarap po. Masarap pala itong mayonnaise na to. Yan po yung ginamit ko kasi wala akong plain ano. Dijon mustard mayonnaise.